mag-away. May nag-away. Go! Wala na. Nag-aaway sila. Happy birthday, Mayel. Nagilit ako. What are you doing? Ah, tata! Saan na siya yan? Baka maano ka ng unggoy dyan, Yin. Halika dito. Dito, halika dito.
Dito na, dali na. Ano yan? Ay, peacock. Uy, huwag ka lalapit mo. Parang ginawa yung ano niya. Sis. Ano yan? Sinushow niya. Yeah, sinushow. Parang ginawa. Oo, kung saan ka punta? Kaya nagsakulog. Wala. Wow, ganda. Galing niya. Oh. Talaga. Hoy, huwag kayo mag-away. May nag-aaway. Ay! Wala ka rin. Wala na. Anya bibusan ta ka pumayag. Nag-aaway sila.
Ayan! Mag-swimming na tayo! Swimming na tayo. Mayan, dito ka muna. Swimming na kami! Ubus na? Nakikilit ako! Dito. Alam mo, cellphone mo sila topic ko. Pangati lang gamit tayo mo. Wala ka nang dito. Dito tayo ka. Dito na. Dito. Yung ano na ate ko picture! Ano kaya ate? Wait lang, oy! Hindi ko pinubuksan ah. Yes! Yan! Yan! Oh! Ilagay mo sa kamay mo kasi. Amin na ilagay ko. Wala namang food sa ulo ko. Yan na, ilagay natin dito. Hindi, sa kamay mo ilalagay na. Yan. Hindi, mama. Hindi ilagay dyan. Sayang. Ilagay mo nga sa kamay. Ito naman. Hindi. Ibaba mo yung slip mo para hindi mo maramdaman. Ay, yan. Hawakan mo na. Huwag mo lagay niya din. Hawakan mo. Ilagay mo sa kamay. Against the light. Hindi, against the light. Dito, dito. Against the light. Against the light. O, dyan. Swimming na ako doon sa Mamaya. Yes, saglit lang. Hindi, picture ka na. Ano ay bayad na daw sa grupo na. Sige na. Sige na, magsining ka na. Kasi patan. Mariel, dyan lang, dyan lang. Dyan ka lang. Okay, picture.